11. So yan guys, bumibili nga tayo ng raffle ticket dito sa Barangay Ibona. At meron pa nga po akong representative kasi nandito yung swerte ko. Babalik po ako bukas para kunin yung ano. Ilan ba? Click! Click na lahat po. Susulatan na lang yan. Ito, lahat na to. Opo. Oo, isa-isa pa. Sir, ano? Isang buklet na buklet yan. Para kung ma-avail nyo yung free. Ito na lahat na to. Opo. May mga ano ba yan? Ate, pagsama-samahan natin dasalan to. Kailangan manalo tayo. Ano yan? Galingan mo, ayosin mo yan. Kaya na pa. Gamit yung ano. Doon mo na palista kay ay. Inaantay pala ni Mama. Tana ako doon. Andun na yung food natin eh. Ayan, gutom na. Ayaw nang dasalan ang aming raffle. Okay, uwi na. Pang ano namin yan. Para may motor na ipapagamit sa mga riders. Sana ano ma'am. Ay, para anong sana po? maging I claim it. Para maging memorable naman yung Ay, opo. Gusto niyo po bukas. Ano? wait lang anak ha. Babalikan ko na lang bukas kap yung... Ay, ibig sabihin ano nyo? Opo. Ang may iwan na lang sila, sir. Sila na lang po, opo. Eh, may ano po sa Gabaldon kasi.